Hi guys! Ilang minuto na lang, nandito na sila Manay. I have my apron on. I'm cooking and that vlog will be up before this vlog. So kahapon yun na vlog. Ililive ko siya dito. But yeah, nihintay ko na lang sila Manay. Meron na tayong mga almost ready na mga pagkain dyan. But yeah, today's Friday. Happy Friday, people! On my lips pala, ginamit ko na naman yung With Me na lipstick. So, nilagay ko yung, yung Chateau Labiot all over my lips. And then, yung sa gitna lang yung With Me na lipstick. Ililive ko yung link sa description box kasi meron tayong pa-promo. Free shipping siya, guys, sa Philippines. But, yeah, it's what I have on my lips right now. Yan. Ganda. Ang galing. Tower 2. Dito na sila, guys. Tanga sumayaw pa. Yan na sila. Coming! O, diba? Ka-apron pa talaga ako. Hello! Oh, kamera ba? Wow, nice! Wow! Nagpagod dito eh! Ang bango na. Ano niluto mo? Ano? Hi guys! Sexy ko. Sure kayo. Ay! Nasira siya. I heard this Yeah. name Sakarin. Tapos tatlo na, so may huli na. May holi na. Tatlo na, bumili kami ng isa. Yung janitor. Which one's Holly? So we change it, Zach. This is Holly, the fighter. That's Holly. And then there's a white one and a black one. This is So the white one. Sino yan? who's that? Who's that? Wait, where's the black one? The black one, he's eating the algae. Totoo tong There. dahon? Oo. Can you see him? No. At the back. Oh, malilinis mo na yan. Dun. Hindi tulad dati nung... It moved. Oo nga eh. There, kuya. Ano ba tawag dyan? Heater? Uy, ang Sa bango heater. dahil. Ang bango ng kandila. Ah, ito. Mabango yan, sea salt. Char, yung pa-outfit mo, ano ka? Athletic? Athletic wear? Sa mga boys ni athletic. Wala na akong sport day. Dali na lang. Dito na siya, guys. Kanina pa yan sabi, papunta na. Ngayon lang dumating. Upside down na siya. Matitikman. Oo nga, nag-upside down na yan. Nag-upside down na siya, guys. Hello. Ano? Museum na naman. Hi, Neil. Belated. Dito na rin si Neil. Wala pa. Naka-on yung heater. Ayun po yung siya. I-off natin yung heater. Init. Ay, naka-jacket ka din naman kasi. Hello. Good. Ayun. Meron daw siyang gift, oh. Wow. Happy Easter. I went to Singapore and then I discovered this. I discovered this. Ano ka na Singapore? Ito, panlinis sa parang hindi ma-scratch yung yung mga plates. Kalero. kaldero. Okay. This is na. Ayun, nakita ko kayo sa bitcoin basket. Nakita Ayan. ko din to, pero hindi ko alam kung para saan. Tapos, hindi sa iyo kasi Hindi ka makikita sa akin yun. Ito sa iyo. Pula kayo kasi may kay sa red din. Ano naman? Ito, pwedeng pot holder. Ah, And pwede rin siya wow. dito. Na Saan mo yan nabili? Singapore lang po. Singapore story. Thank you! Tapos, Alright, ako. red ka. Sa Okay, iyo, thank you very much. Ayan. Thank you. Tapos wala yung dalawa, may paraffle ako kasi isa na lang siya, hindi ko pwede siyang ibigay. Ato na naman siya sa mga paraffle niya. Ayan, blue. May paraffle ako eto, tsaka eto. Paraffle ka talaga. Kasi, Sige. Hindi, wala na kasi gusto ko sana piliin sa Yeah. eto kasi naisip din kita. Kasi Wow. ikaw, nung naglinis ka, ba't wala kang guantes? Meron na, bumili na ako sa Oh, Kiliman. tapos ka na maglinis. Tapos na siya maglinis. This is mine, ano? Binigay ng anak mo. Sabi niya, oy ma'am, sa'yo yan. Ayan, ano na, Laki naman eto, ito. Wala siya. Diaper One din size lang siya. Eto, silicone din siya. Okay, ito gagawin natin yan. Yan. Hindi mo ipaparaffle mo? Oh, bunot-bunot. Nag-isa na lang kami. Uy, Wala nga. ito, nag-isa ba? Kailangan ba talaga dalawa pag naglinis? Para dyan po. Kailangan ng spot. Oh, bunutin ko sila tapos sila bigay ka lang. Ito kay Lovely to tsaka kay Lai. Wala sila eh. Akala ko Ay, green sa hindi akin sila. na. Ay, green sa akin
Ano sa'yo? Wala kayo, okay? Itira mo yung pinaka-bright kay Lovely. Dito na, ay, parang nag-golf pala yan. Uy. Si Dad? Oo, sa driving range. Oh, di ba hindi na naka-ano, workmates? May dala siya, guys. Nandito na si Dan. Pinabili ko to sa kanya sa Asian shop. Si Holly, ang excited, ang cute. Ano kanina, na ano na niya, yung belt niya, sabi niya, 1 down. Naka-move na naman siya ng maliit. Yung belt niya kanina, guys. Yung belt niya kanina, ano na naman, naka-ano na naman na siya ng isang butas. Ano ba itong dala niya? Oo, parang. Naalala ko, parang sinabi niya kahapon. Han! Bakit sabi mo, hindi ako sinama sa rin. Kaya nga, di na, nakapag-shopping na ako. We're talking about you, John. Wala naman. Ay, nabalik ko siya? Oo, nagpunta siya Asian shop. Pork hop, gusto mo? Dalhin mo sa inyo. Wala lang naman. Dalhin mo dalawa. Isa lang. Dalawa na! Nasa isang ano na. Wala pa kami yan. Oo, parang 3-4 lang yung isa. Mura na kung pakainin tayo sa ano. 1,000. Philippines, 1,000, 3,000. Hindi naman kasi siguro sobra-pura doon. Kasi yan, ilagay ko yan eh. Dito. Dito nga yung restaurant. Oo. Mga 25. Punta kami ng ano. Hello, ano gagawin natin bukas? After mo na. Ano gagawin natin? Wala, ganteng lang naman. 3:30 ako. Tingnan niyo yung dalawa, guys. Babe! Babe, show me! Wow! Si Zach. Tingnan mo si Zach. Naka-jersey din. Silang dalawa. Wala namang laro. You look good, my love. Hindi ko naman. Init lang. Kaya nga, init na. Wait, dito we just got from Bait Hotel. You just beat us? Yes, for And you bet the Crows, which is even good. Just as well. only Bait Hotel. I know we won. Port one. Why do you wear a t-shirt on this? Ano di ba? Itong isa luto na. Because I want to wear Makaya natin na yan. Ito yung luto na. May! No! Ilagay mo na lang. Justin yan, guys. Hindi ko alam. No? Is it gas, babe? Ayan, spaghetti, guys. Ayan si Kuya. Tsaka si Zach. Mainit pa yung kay Zach. Kakaano lang yan. Kay Kuya kanina pa kasi. Hello, okay na tong ating sausage roll. Brown na ba? Yan lang. Okay pa yan. Magsarap yan pag brown na ba? Mamaya pa? Okay. Kainan na. Yeah, the sausage roll is really hot. Very hot pa niya. Yan. What's that, baby? Yan, hindi ko na siya lulutuin, guys, kasi ang dami na. Tapos ang konti lang namin kasi wala si Love at saka si Lai. Kain na tayo. Sige na. It's really hot. Be careful. It is really hot. Yeah. Yan, kumakain na sila, guys. Puno yung table, so mamaya na kami after nila. You want more? No?
Okay na siya. Tamaan na siya. Tapos na si Kuya, no? Spring roll. Ito na naman siya. Takaw tingin. Yan nga. Uy, ang dami mo dyan, ha? Ito na naman siya, oh. Parang lang siya na. Andun si ano, Baby V at saka si Holly. Ang cute. What do you want for drinks, Kuya? What do you want to drink? Is it good, babe? It's good. Good? Yeah, well, is there more in there? Yeah. Oh, no. Here. That's all of it? And there. On the that's table. it, okay. Yeah. Yan, kain tayo. Sinil tapos na. Kain. Init. Diba? Init. Nagsisteam pa yung rice. Sarap. Ayun, mayroon pa siya sobrang chicken ay. Lululoy, may mga bata sa ilalim ay. Lululululu, lumusot na ay. Yung laing ni Manay, guys. Nagdala siya ng laing. Hala. Sumigaw. Kain tayo. Kain tayo. Ano natin yung laing ni Manay? How about you? Yung laing niya, may honest shrimp. We can do that. Ano to na? In that way. Sabi niya spicy daw to doon. As in, sa... Kasi ayaw ko yung i-share. Sasabog daw yung bunga. Basta ang bunga nga na talaga na. Yak ka lang. Sarap! Ang ganda nga! Oh my God! Ang talaga! Bakit ka ganyan sa kanan? Marami, sobra man. Sugar, ikaw naman sobra sili. Can I do that? Mapaparami ang ulam mo. Pagkain mo yan. Bakit yun ang mga? Wait. Yan ang sobrang po. Sabi ko sa inyo, Pwede ka makain nga bata nito. hindi. Adi, ano, Sino? si Holly. Holly. Ang nito. Hoy, Holly, pag ano yung chichito dyan. Pero sobrang ang kinakain niyo. The pursuit was terminated. Ito kaya pa konti-konti lang. Tigisa kayo na ano, may ano, may hina. Huli mo yung ano. Give me another one for you guys. Ready? Ganipin, labuyo. Ano bang siling ginamit dito? Halampiñan. Kasi yung sili kasi nila na parang ano yun, siling pang sinigang. Hindi maangang parang manamis-namis siya. Ako man namin lang. Let's go video. Statutory lists. We know they work. They're used to work. Some of us it's here. Food, massive shooting fire. Sa may pista. Naglalaro na naman yung pinakamalaking bata ay. Kaya nga. Ingay-ingay po. Bahala kayo dyan. It's now the advice of the police commissioner. Police Ay, pag naka-carpet ha. Kasi dyan ka kayo. Diba? Nakakaano? Yung puso natin dyan. $1 allocated in the upcoming budget, so that could mean another year at least. How about push him and kick him? Every police spending line when the state budget. Dito lang naman sa bahay. Ano lang sila? Ako talaga sa mga siya na talaga. Push mo yung takbo-takbo mo dyan. Training nila yun. Parang sila palabas sa plano. Kaya nga. Kala niya siguro. Kaya siguro talaga yung kambal nila yun. Sino? Yung laging bawal ganito, bawal ganyan. Asawa na po yan. You got a good one. That's a very good one. Kulit? Ang
Ang anghang din ng ating ulam. Kaya nga, ito sarap. Next time, double pa. Over? Hindi mo na makakain. Hindi mo na makakain. Di ba kung sila siya parang Dessert na, guys. Oo naman talaga. Nandun si Neil. Umiyak ang kanyang anak. Pause muna, pause. umiyak si Veronica. Nangyari? Tingnan nyo yung upside down cake ni Kat. Iba daw yung flour na ginamit niya. Self-raising flour. Dami niya. Ang dami. Di huli. Baba. Akin na, Bi. Ito para kay Danny Boy. Lululo, I want ice cream daw, ay. Here, babe. Do you want to sit on the table there with the boys? Try natin to, guys. Yung binigay ni Manay galing Singapore. Hati na lang tayo. Bakit naman tayo? Try ko to. Hugasan natin yung From Singapore. Kaya nga eh. From Singapore daw. Singapore, sige nga. Sa airport. Sa Soho. Soho Street. Wow. So, North America pala yun. North America. Wala. amitigas. Alisin mo yung Ganyan? Do you want some, kuya? You wanna try? Banana bread. Meron pa naman kasi. Wanna try? Go with daddy. Try it Baka nag-away na naman yung dalawa. Feeling ko makeup yung dalawa doon. Wow naman sa make-up-pick-upan. Ay, in fairness, ano naman talaga siya? Bubula. Bubula naman. Akala ko kasi hindi bubula. Bubula. Lawig, Sarah? Wala pa bubula. Wala pang lalaki. Sige, shot. Kaya kasi banana yan eh. Biyo, walang bulan. Biyo, walang bulan. Mag-testing daw tayo. Sa kanila. You want? Uy, ang galing nito, in fairness. Hindi nga lang natin mabili kasi galing Singapore. Wait, ang natin. You're hungry again? Kasi ano ka? Review. Bakit siya masarap? Yan. Ganun yung plato. Ganun yung tapos ganun. Yan. O, di ba? Uto-uto. Masarap ka ba? Yes, Baba. Gusto na ako. Gusto daw. Try niya. Masarap kasi hindi sobrang kami. Yan ang gusto sa mga. Hindi sobrang sarap. Ayan naman, ako ay kakain ko na isang pinatag at manasa. Ayoko ng peanut butter. Pinapalaman niya sa pinapay. Peanut butter and... Ayaw ko ng peanut butter. Ayaw ko din ng banana. Pero makailan ko yung try mo. I-try ko yan. Kasi di ba ayaw ko ng peanut butter? Pero yung cake, kakainin ko yung cake. Bakit? Nasaan pa yung peanut butter? Nasa taas lang naman, di ba? Wala. Ay, nasa dyan lang. Tama. Aftertaste na siya. Peanut butter talaga siya. Pakainin mo siya ng Pwede yung mga din texture niya. Oo, kaya nga, di ba? Away naman sila. Ice cream? Sa bahay? Ano, naginis na? Oo, palinis talaga. Ano yung breakfast yung masaw sa ice cream? Ano na namang mangyari dito sa scarf ko? Kuya, you want? Laki ng pupol ko. Baba! Yung mga boys na gano'n yung dito. Baka doon, ice cream ba? Merong vlog si Kat dito guys kung paano niya yan ginawa. Gawin niyo. Gusto ng mga lalaki. Sarap. Sarap. Sarap na.
peanut butter. Si Holly ko yung ice cream. Inalagyan ice cream. Share na lang kayo dito, Holly ka na. Ayun niya din ang peanut butter. Nalabas na lahat guys, oh, ng mga ano, pinahiram sa mga bata, ang mga alaga ni Danny Boy. Doon sa ano eh, sa cabinet sa taas. Ang cute. Ano nangyari kay Nilda? Bakit siya may ganyan? Are you okay? Too much love. You're a flower. Oh, di ba nagsawa na sila sa mga ano? Oh, pinabayaan na. Nagsawa na. Nagtatampo siya. Opal, ba't di mo ako dinadala? Ha? Wala. Sila God. Hindi na tayo pumpa kasi wala ka ng... Uy guys, hindi yan lasing. Promise, hindi talaga lasing. Muskato lang to. Parang lang tong asukal na tubig na may asukal. Nakuluan. Kaya nga, bayos ka dyan. Uy. Kali niya naman. Gusto niyo naman tayo magsalba ko. Nakakaya na yun. Huwag na natin balikan yung mga nakaraan. Uy, yung ano siya. Paglasing ko talaga ng ano, walang talaga ito. Kaya nga, anong gagawin natin sa inyo next week? Paglasing ako. Pupunta kami sa kanila next week. Ang gawin natin. Uy, ang daming ganap ha. As in, alis na sila. Ayan, oh, naka-outfit na. Bye. Baby, Asan si Baba? Umalis na. Nauna na daw siya. Siya na daw mag-drive. Ano pa yung kailangan yung dalhin? Ayaw na magdala ng ano? Lumpia? Ano ba? Laruan. Baba, lalab nina. Lalab nina. Aww. How about me? Lalab nina? Bye. See you tomorrow. Bye. See you tomorrow, Baba. Ang puti niya lalo at ang dami. Like this. Oh, ayun, umalis na. Ayan na siya. Alam na, kaya na niya daw mag-isa. Oh, kaya na niya mag-isa. Umalis, oh. Dumiretso talaga siya dun. Nauna na, mag-drive na. Kaya nga eh. What? Sorry? Airplane. Okay, let's see. Alright. Oh, siya. Thank you. Kayo na bahala mag-lock doon. Ano ba yung airplane? Wait, hanapin natin yung airplane dito. Oh. Guys, lalagyan ko to ng drying lotion. Kasi habang tumatagal, palaki siya ng palaki. Naalala ko, oo nga pala, mayroon pala akong drying lotion. Yung Mario Badescu na drying lotion, binili ko yun sa ano, sa US pa. Pero tingnan ko kung nasaan na yun. Ito nandito. Ito ba? Yung may pink sa ilalim. So, lagyan natin siya. Mag-ano lang ako. Mag-skincare lang ako. Gasan ko lang yung mukha ko. Kasi may ano tayo. Yung nasa mukha ko, hindi ako nag-concealer, hindi ako nag-powder, nag-blush lang talaga ako. Medyo kalat na nga yung blush ko eh. Nag-blush ako, lipstick, tapos eyebrows. Yun lang. And nag-sunscreen din ako. Yung tinted sunscreen ng Bello. Yun lang. So, tanggalin ko muna yung aking makeup. In fairness, amin dalawa ni Manay, hindi kami sobrang late ngayon. Kasi usually, ang late namin natutulog. Pero ngayon wala pang 12. Ayan guys, may drying lotion na tayo. Nakapag-skincare na din at takot lahat. Anyway, yun na yung vlog natin. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully tomorrow. Good night people. Good night guys. Be good. Good night my love. Good night. Good night. You good my love? Mm-hmm.